Hi mga ma'am! So for today's video, ayan na. Ngayon naman nandito tayo ulit sa likod at alaga na. Ilagay na natin itong mga pang-decor dun sa loob. Saan may lagay? Dito sa loob yan kasi part 2 ng catering. Kasama ko si... Ay! Kasama ko po si Gwen. Nana, marupok na siya. Parang ikaw. Wow! Ako pa talaga marupok, no? So, ayan na yung itsura ng ano natin. So, let's arrange it. We'll show you. Ayan na yung division niya. Ayan, nakikita niyo ba? So, as you can see, ayan. So, mouse, ay! Dapat naka-ano talaga to pala. Taas. Saan yung kutsara? Hindi mo yung kutsara? Saan yung nilagay yung kutsara? Ayun, no? Saka may iba pang pagkakita sa ano. Para malaman natin kung ito ang nawawal. Ay, iba po. Ito walang takip. Ito yung mga bulaklak. Oo. Para mabilis siyang ayos. Dito tayo sa kabilang side na angulo. Yan. Kasi iba pa rin kaayos yung gamit. Wala ba diyang gunting? No. Ito yung mga binili niya rin sa ano. Dapat may lagayan talaga. Dapat kasi yan yung sa sako. Dito yan yung bulaklak. Ano yan? Ano yan? Ito yung mga parol last year. Hindi na ilagay. Ito Sira naman yung ano. Oh. Ano na yan? Sira naman yung bag. Hala! Cellphone ko nalaglag. Animal. Oh, di ba? Sirang-sira na. Ito. Di magbabago. Hindi yan ano na. Going headdress. Totoo. Tan, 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 tan. Alikabok. Para nakaayos na siya. Kulang, tapos yung mga tawag dyan, Mars, Pang decor. ang decor, flowers, everything. Yun yung sa best. Ang sibag ng dalawa. Morning. Because this is going to be our room. Yung room ng mga gagamitin natin kapag may show, Okay kapag naman may kasi ako doon okasyon. sa may harapan. Akala mo dito tayo matutulog. Hey. Meron agad sa apot, oh. Siyempre, open siya. Oo, kaya dapat talaga ito naka-close. Ano hindi nag-ano. Ito usahin itong mga... Ito yung mga Christmas decor. Mars, plus ka Asa ka naman. ba? Dito sa kabila. Parang yung buhok ko at saka yung... Isa lang. Ha? Aries.
Siyempre, kuha na natin siya, di ba? Para Ito naman. Charan! Tapos na siya. Itapon na yun. Dito na nilagay yung mga shopping dish and everything. Ayan. Kutsara. Ano takip na? Yung iba walang takip. Takip yan ba, itim? Di ba wala nang iba nabasa? Yan, dapat may takip. Yan ang hinahanap, yung mga takip niyan kasi wala yung iba. Eh, hindi na, tinapon, ano na yung mga iba, tinapon-tapon. Ha? Takip? Di na. Diyan, may mga Bili na flower. lang tayo ng... So, pag magpunta kayo dito, tapos gusto nyo po mag, ano ba, mayroon kayong party, tapos meron kayong, wala kayong dala, ano lang, ang bit-bit lang is parang po, tarpaulin lang, ganyan-ganyan, para sa may birthday. Pwede kayong mag-rent na kahit mga tag 300 lang, or 500 lang, may mga decoration tayo dito, pang arrange-arrange lang sa gilid-gilid, huwag nyo lang dalhin. Para kagabi, no? Pero meron nagpa-book sa amin dito ng wedding, ganyan-ganyan, or dibu, package na siya, pwedeng, halimbawa, 10,000 yung venue lang mismo, tapos pwede kayo magdagdag ng, ba siya magde-decor, or si Mama Svejana, or Additional. si Britney. Elan. Bigyan mo lang siya, no, sila Sir Ed, para sa aisle. Parang red carpet. Ayan, yung sa pathway, yung lalagyan ng red carpet. Bibili kami ng red carpet, guys. Pero sa ngayon, carpet lang muna kasi wala kaming red na mahaba. Ayan, yung ganyan, walang ginagawa. Yung lamo-lamo, anak. Ayan, ganyan. Kasi pinagsasama-sama lang ito. Ibaba mo na lang. Baloktot kasi yung kamay niya. Kaya di ako, di mo. Ibaba mo na lang lahat kasi ayun pa nasa likod, oh. Saan? Ibaba mo. Yan. Yan, ihampas mo sa kanya. Yan. Sayang, maganda sana editing niya. So, ano ginawa niyan? Bakit naglagay dyan? Hindi kami Ano gagawin niyo dyan? Ay, pagsasama-samahin nga yung mga bulaklak, yung mga dahon. Ganyan. Tapos, sa mga shopping list dapat, dito lang yan sila na area. Diyan ang mga bulaklak. Yung mga pang-decor. Pwede naman yung bulaklak, ilagay sa lagayan. Hindi, bibilihan niya ng lalagyan talaga. Yan. Tapos, Kasi mabilis meron na rin siyang- kami mga arko-arko dito. Pag nag-rent kayo dito, Kasama. pwede na rin kayo dito mag-rent noon. Pero, syempre, iba yung price noon. Basta this one, it's 10,000 pag. Yung venue. Ito yung venue na, yung, may mga decoration, may mga lights and sound. Pero kung birthday lang naman, 5,000 lang siya na parang, ano lang siya, yung, Simple gatherings. pero depende na yung entrance din. 5,000 with entrance sa 20 pesos. Pag maligo, magdagdag ng 50. Pero pag more than 100 kayo, pwede ng free entrance, magdagdag lang yung 50 na magligo. Ganun. So, ang entrance ito is 20 Naka-less pesos ng 20. lang. So, 5,000 yung venue, 20 pesos yung entrance per head. Ngayon, kung sino yung maliligo, magdadagdag ng 50, lalagyan namin ng wristband para malaman namin kung sino lang yung pwede maligo. Ganon. Pero kung gusto nyo i-package, halimbawa, 10,000, kasama na yung ligo, tsaka entrance doon, 10,000, unlimited na yun sila. Kung sino yung kakasya. Ay, hindi unlimited, good for 150 to 200 person lang yata itong dito sa... So parang parang kanila na lang to. Kanina lang talaga ito pag nag-rent sila ng 5,000, gano'n. Depende lang talaga sa entrance fee, gano'n. So yun, pag gusto niyo naman po ng taga-hire ng mascot, ayan po siya, pwede po siya. Nagbabalik na siya. Ayan na. Wow! Paano? Ayaw niya mag-vlog. Nahiya raw siya, di niya alam kung paano. I-say hi muna. Hi! Hindi nag-vlog guys kasi komedyante po pala dito. Kung sino pa yung seryoso yung mukha na napaka-magdita. Siya pa talaga yung... hindi pala siya komedyante, sing-along master siya. Maano komedyante kasi, hindi naman pinatayan ah. Malon, yo baby, o di ba pinatayan kasi nga hindi maganda yung boses niya. Tapos tumawag siya, nag-six-bam, naganggo, putang, kala mo talagang nagmamasa ng lupa. So, yan po siguro ko, ma. So ano? See you sa Kabangkalan, Negros, Accident G. Yes! See you there! Dapat Ma'am City. Bakit ti? Tabugi. Hindi na ano yung G, Ma'am City. Hindi ka naman Gladys eh, may Gladys na eh. Ma'am City. Ganda kasi yun. Hindi rin. May vice ganda na. Ma'am City. Oh. Wala pang tabugi. Oh. Hindi na. Ikaw naman, Oh. Wenby. Ano ba? Baliko. Wow! Ani, kumang na pala. Sige ka na yung... Ako, Brenda, B. Anong B? Beautiful. Burog na lang, burog. Yeah, pwede. Pwede. Yeah. Saka Burog, ayun. tabugi. BBB? MVP. So, see you there. Pero sa Balingasag tayo sa January 15. 15. Yeah. With Para sa lang Marimar. All-Star concert. Ay, Yes. contest. Kasama namin niya si Marimar. So, ay, wag na yun si Marimar. Ha? Bakit? Aso lang siya doon. Taon lang siya. So guys, thanks so much for watching guys. Balik na tayo doon kasi na sana humupa na yung baha. So, salamat nga pala sa lahat ng mga nag-book sa amin dito.
kahapon meron kaming pambayad sa tindahan. Kumuha na si Donna ng pambayad ng tindahan. Tapos, nadawnan na yung mga ibang mga utang. Nakapagbayad na kami ng interest ng mga last dahil sa mga nagpabook dito. Wala na. Papa Bembem TV! Kalo-kalo! Ayan, so ngayon yung ating mga boys is making walis-walis na din. Good morning. Hi. Good morning. Ay ba? Ayaw niya. Anya ng kiss. So, ngayon, after this, punta naman na ako sa Mamshi Eatery. Let's go! Meron akong bisita doon, abangan ninyo. Ha, mga akla! Ayun sila, pak. Oh! Hala, grabe naman. Hala! Grabe! Bago pumasok. Akong ulo sa Tanduay Silit sa'yo. Ala. Bakit iniinom kasi yun, hindi hinahampas? O talaga. Simulan na. Sige na, yan ang panulak. Ano na? Gusto ko na panula. O, at least nakakalunok na. Anong taas ang process, Jill? Para Wala si Tanduay Silit.